Magandang umaga po. Papunta po kami ngayon sa Eco Park ng Florida Blanca. Update ko po kayo mamaya pag nandun na kami. Hindi na ako nakapag kanina video nung bago kami umalis ng bahay. Kaya eto, nandito na kami sa Kabangkalan. Kasama ko si Charlotte. Hello, good morning po. Nandito na po kami ngayon sa Eco Park. Eco Park ng Florida Blanca. Noon hindi naman ganito kaganda ito eh. Ayan pakita ko sa inyo. Ito guys, nasa na kami, Eco Park ng Florida Blanca. Ito si Charlon Drexel. Tama ba? Ha? Oh, Charlon Drexel Baul daw, sabi niya. Ayan. Ang Mr. Pogi ng Solib, Florida Blanca. Nandito na kami sa Bungad. Bungad pa lang to guys. Wala pa kami dun sa dulo. Mamaya update ko kayo pagdating namin dun sa dulo. Hindi ko lang kasi to mahawakan ng maayos eh. Pero subukan natin. Let's go. Eto na nga guys, nandito na kami ngayon sa Eco Park, sa mismong sentro. Ayan maganda dito. Siguro mas maganda dito pag gabi. Eco Park ng Florida Blanca, Pampanga. Dito yan sa may San Pedro. Dito tayo guys. Hindi ako makiat dyan. Akyat daw kami sa taas. Meron akong arthritis. Ito, ang ganda ko. Gumandam. Medyo tahimik. Ang laki ng pagbabago. Pwede palang mamadwas dito eh. Ganda. Alam niyo ba guys, maniwala kayo sa hindi. Dati namamadwas ako dito. Namimingwit dito. Ito, ang lakas ng nito, ang lakas ng agos nito. Malalim yan, malalim. Dito, hindi pa ganito ang itsura nito. Halos pa, wala pang parang lang, simpleng irrigation. Tapos pupunta ako dun sa may yung dinaanan namin kanina. Pa yun? Hindi pa maayos dati yun, hindi pa siya daan. Siguro daan lang ng kalabaw noon. Pero ngayon halos pati yung sasakyan nakakadaan na. Yung yung dinaanan ng mga bike na yan, yung kanto na yan, mula dun sa dulo. Kapag pinunton mo yung na yan, yung irrigation na yan, hanggang doon sa dulo, dadatnan mo yung mismong bahay ni Mayor Darwin Manalansan. Yan. Doon mo dadatnan yan.
Yan, tapos itong building nito, itong mataas yan, wala pa dati yan, halos ito lang. Ito naman yung sinasabi kong ano, dati ako namimingwit dito. Kaso dito hindi ka masyado makahuli dahil sobrang lakas ng agos mula doon. Siguro dahil maliit pa yung tubig kaya sinarado pa nila. Pero malakas ang agos niyan. Pero malaki yung isda dyan. Tapos nakita nyo yun, nag-ano siya, nagkikitig. Namimingwit ako dati dito. Yan. Yung gamit ko paduas. Pamingwit. Tapos pagka wala akong mahuli dito ako pupunta. Pero hindi pa ganyan ang itsura niyan. Mula doon sa kanto doon kila Mayor hanggang dito sa irrigation. Ano yan? Tinutuntun ko. Sinusundan ko hanggang makarating ako dito kung saan merong isda. Pakaganda yan, no? Gumain Dam. Nakarating din ako dito. Yan nga, nakarating ako dito. Kala ko dati makakarating ako dito naka tricycle o kaya nakasasakyan. Pero ngayon first time ako nakarating dito ng naka-bike. Akala ko hindi ko masasadsad. Kasi ang tagal ko nang hindi nagbabike eh. Siguro sa 1 taon na akong hindi nagbabike. Kaya akala ko hindi ako makakarating dito ng naka-bike lang. Pero sa ngayon ito, nakarating ng maayos. Tanggal ang sakit ng paa. Ito guys, update ko na lang ulit kayo sa mga panibago kong video. Paki-subscribe na lang po yung aking YouTube channel. Small YouTuber pa lang naman ako eh. Halos wala pa yatang nagsasubscribe. Kung meron man siguro ilan-ilan lang sila. Pero sana kung mapanood niyo ito paki-subscribe na lang para naman ayahay ang buhay. Dito pa rin kami, guys. Maghahanap muna kami ng ng makakainan na mami dito. Itong boss ko nagugutom na daw. Ito, nahihiya pa siya. Ayaw pang humarap sa camera. Ang gandang pagpawisan dito. Lalo na pag ganitong umaga. Guys, hanggang dito na lang po. Ingat po kayo palagi at God bless. Ito guys, nakakita kami ng ng mamihan dito. Goto, yan? Goto Mami Pares Tapsilog. Nagugutom na daw tong boss ko kaya kakain muna kami. Tara, kain tayo. Kain po tayo. Mami at saka Pares. Tsura amoy pa lang ulam na. Unang subo para sa inyo. Sarap dito. Babalikan ko to. Asan kaya yung tindahan nila Aldrin dito? Umikot na kami dun Banda doon. Nahanap namin yung nanay ni Aldrin. Hindi namin makita. Marap. Doon kasama ko. Hindi pa man kami nakakaalis sa bahay nila. Mami na yun nasa isip niya.
Lagyan mo ng ano? Ng lara. Best. Yan guys, tapos na kaming kumain kaya ano magpipicture muna kami bago kami umuwi ni Sherlon Bugoy. Ano, pogi oh. Pogi guys. Pipicture muna kami sa taas bago kami umuwi. Thank you po. Apo. Aroy, ang taas ng hagdanan.